akong bagong phone, no? And thanks to our friends over at Digital Walker for sending us this phone to review the all-new Oneplus Nord N10 5G. So hi guys, ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. Tara, i-unbox muna natin ito. Nasa harapan ko ang Oneplus Nord N10 5G. Kaya na-unbox na natin ang OnePlus Nord N10 5G and ito ang Midnight Ice na color. At ang hawak natin ngayon sa ating kamay ay ang 6GB of RAM and 128GB of storage, which is ito lang only variant na ino-offer na itong phone na ito. And this is priced right now at 14,990 sa Digital Walker nationwide. Pwede na i-check out ang kanilang store sa Lazada or you can walk in sa kanilang physical store. Unang impression ko dito sa phone na to, magaan siya. Pretty much very light. And what I really like about this phone is yung mga edges niya sa corners, medyo may kunting kurba siya. Yun ang unang napansin ko sa kanya. So when I'm sliding up and yung sa mga side, kasi gesture na lagi ginagamit ko eh. Hindi na ako magamit ng yung home button or yung back button. Wala na. It's the thing of the past. So, when you slide up, ganon, mapifeel mo dito talagang parang chinumber nila into perfection. And masasabi ko sa inyo na very nice and smooth experience lalo sa iyong daliri. Parang walang sumasabit. No? And yeah, it's really a good experience. And you should really try that. This phone is packed with the Snapdragon 690 5G. 8nm siya ng chipset. No? Sabi ko sa'yo, mid-range ka ng chipset. Then, meron siyang Adreno 619L. 619, no? Parang si Rey Mysterio yun, ng WWE. Kilala niyo po kayo. Anyways, alam naman natin pag binabagin na natin ang ating mga processors, gusto nating silipin ang kanyang Antutu benchmark. Then, binigyan nga siya ng 283,000 points sa Antutu benchmark, which signifies na, okay, itong phone na ito, kulang-kulang mag 300, pang mid-ranger talaga siya. A little above mid-ranger na yung mga Snapdragon 630, 632. Ayan, ito is definitely better kasi equipped na siya with 5G din. So, binagit natin kanina, no, meron siya Adreno 619, which is a mid-ranger na GPU processor
Then, tinignan natin sa kanyang Slingshot Extreme, no? Binigyan siya ng 2,149 na points sa kanyang 3D. Which is okay for games like mga Mobile Legends, okay yan. And mga PUBG, Call of Duty. I'm sure tatakbuhin ng okay. Pero I'm not sure kung kaya ba niya max settings o hindi. Malalaman natin mamaya. Now, sa kanyang display, no, meron siya 6.49 IPS LCD, 1080p, and mayroon siyang 90 Hz na screen refresh rate. On top of that, meron pa siyang Corning Gorilla Glass 3, making it scratch-proof sa kanyang level. No? Siyempre, you don't expect mga Corning Gorilla Glass 6 sa mga mid-ranger. Pwede na, di ba? And kanyang frame, it's made out of plastic frames. No? And likod niya is definitely a plastic back. Pero yung back niya, no, hindi siya mukhang plastic. Mukhang glass pa nga eh. Mas sabi natin, it's plastic. So, tinry natin manood ng movies dito sa YouTube using this phone. Masasabi ko sa inyo, okay siya. No? Maganda display. Doon mapapansin mo medyo malaki ang baba sa ilalim. And medyo annoying lang yung punch hole sa upper left ng screen. Which is for me, parang malaki yung butas as compared siguro sa ibang phones. Pero masasabi ko, no, while watching movies on this phone, the display is good. Vibrant siya, and wala namang masabi, no? The colors are punchy, dahil siguro magandang klaseng IPS LCD ang ginamit ni Oneplus dito sa phone na ito. So you expect better sounds coming out from this phone while watching movies, playing games, dahil firing siya from left and right papunta sa inyong tenga, no? So mas maganda experience, definitely. And so mas maganda experience, definitely. Then tinry natin mag-gaming, no? Sa Call of Duty. Surprising, no? Kaya natin mag-unlock ng lahat ng settings, no? Lahat ng high settings dito sa Call of Duty. Which is for me, okay for a chipset na hindi flagship and kaya na mag-unlock ng all high settings sa Call of Duty. Something nice on this phone. A good feature na napansin ko dito po. So, yeah, gameplay was good. Minimal naman ang frame drops, no? Hindi ko naman masabi na wala. Pero, very, very minimal lang siya. Ito po na to, meron siyang quad camera, no? Starting off with the 64MP main shooter o aperture 1.8. Then, sinundan siya ng 8MP na ultra-wide lens, 2MP na depth sensor, and 2MP na macro lens. Then, sa harapan niya, meron siya 16MP na front selfie shooter, which completes yung kanyang camera sa phone na ito. Now, tingnan natin ang mga shots natin using the rear camera sa phone na ito. Now, yung mga pictures to, outdoors, masasabi ko sa inyo, surprisingly good. And ba't ko nasabi surprisingly good, no? Normally, sa mga price range at around 14,000, you don't expect yung mga flagship-like na camera shots, no? Pero ito, halos andun eh. Andun yung kanyang, mga pagka-flagship-like shots dito sa kanyang rear camera, no? Yung mga bokeh niya, okay, maganda. Yung outdoor shots niya, okay naman, malinaw, sharp, and vivid. Now, tinry natin kumuha ng night shot and I was really blown away and surprised with this shot. Ang ganda ng color nito, no? Tingnan na guys. Then on low light, no, hindi rin siya nag-disappoint. Tingnan ng mga shots na ito. Now, tinry natin kumuha ng ilang selfie shots. Kanyang selfie camera, masasabi ko hindi siya super ganda, no? Na in-expect ko na kasing ganda ng rear camera. Pero rear camera masasabi ko okay. Pero sa harap, medyo sometimes kahit outdoors, so pag zoom in mo, makita mo medyo smudgy ang aking mukha. Try natin tingnan ng mga videos na nakuha ko sa rear camera.
Now, sa kanyang quality, no, masasabi ko good. And what I like about this phone is stable ang kanyang rear camera, no? Which is, gamit ko ng kamay ko, no? While I'm vlogging using this phone, naglalakad on the streets, and, well, kita nyo, no? Hindi siya matagtag. And yung quality is nice. Tingnan naman natin ang sample video from the front camera. So guys, this is how it looks like when you're vlogging using the front camera of the OnePlus Nord N10 5G. And it's nice, pretty sharp, and I love the punchiness and the stability of the camera on this phone. Aba, surprisingly good din. Though yung quality hindi super ganda, pero yung image, stable yung video. Hindi siya malikot, hindi rin siya matagtag. So, masasabi ko sa inyo, if you want to start vlogging, well, it's a good entry-level vlogging smartphone. I can really recommend. Itong phone na ito, meron din siyang NFC na naka-include sa phone na ito, no? Then, as well as Bluetooth 5.1. Then, meron din siyang fingerprint scanner, no? I was expecting na something na sa side, pero hindi eh. Nasa likod pa rin. So, dito medyo, iwan nga lang siya na konti, no? So, yun lang masasabi ko dito sa kanyang fingerprint scanner. And this phone comes with a 4,300 mAh of battery. Probably the reason bakit siya magaan. Like sinabi ko kanina sa simula, no? It also charges up to 30 watts of fast charging, no? Gamit ka ng warp charger, which is kasama dito sa loob ng box. Tinry natin mag-charge, no? Using the default cable and the default charger. So, charge natin, no? From 17% back to 100%. It took us just 1 hour and 17 minutes. Which is for me, hindi na sobrang bad, no? Kasi 30 watts siya. Siguro pag ginawa ng mga 40 watts, will be below 1 hour na siguro yun. So, tinestin natin ang body endurance set of phone na ito using the PC Mark battery stress test. Binigyan tayo ng 10 hours and 51 minutes of screen on time. Given na smaller ka ng battery, pero nakapag-squeeze out ka ng kulang-kulang 11 hours is pretty not bad, no, for this phone. So I've been using it for roughly kulang-kulang isang linggo na rin, and the results are good. So hindi naman ako umaabot ng 2 days, no, pero at least isa't kalahating araw bago ako nag-charge, kasi on a normal usage, no, sabihin natin kunting social media, kunting tawag, kunting text message, then kunting noon ng videos, kunting gaming, hindi yun the whole day nakapost ng mobile data, no? Kasi kung all day naka-on yung mobile data mo, pagdating sa gabi, hindi pa nga ng gabi, ubos na yung battery. So guys, tapos na tayo mag-review na itong OnePlus Nord N10 5G. And what do you think of this phone? Ako, tingin ko okay siya, no? Sa kanyang presyo, it's really the cheapest 5G available right now, no? As of this time. So, tinry natin sumagot ng 5G using a Globe postpaid and using a Smart postpaid. Well, sa ating kasamaang palad dito sa area ko, no, I failed to achieve getting 5G signal, no, since di tayo masyadong nagka-travel due to the pandemic. So, siguro I'll just post on my social media account kung meron ako nasagot ng 5G, no. Speed test natin, po-post ko on my social media account para makita nyo kung okay nga ba 5G nito o hindi. Pero definitely, ang bandwidth niya pareho dito sa ating bansa. So you are already guaranteed future-proof with this phone. So kung meron kayong comment on the comment section below para magkaroon tayo ng small discussion. And if you like this video, don't forget to like, subscribe, and click that bell icon para hindi naman miss ang video dito sa aking channel. So sana magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam na sa inyo.